May kaibigan, kabayan, ikaw ba'y nagbabalak magtrabaho sa Middle East? O meron kang kaibigan, kakilala o kamag-anak na nagbabalak magtrabaho doon? Well, may ginawa akong video para sa inyong lahat. Mga simple Arabic phrases na pwede nyong pag-aralan habang kayo ay naghihintay ng pag-alis nyo papuntang Middle East. So, tara na at aralin natin para naman pagdating nyo sa Middle East ay meron na kayong baon-baon na mga phrases na pwede nyong gamitin sa pakikipag-usap sa inyong mga employer o sa inyong mga magiging kaibigan. So, tara na mga kaibigan. Dahil itong video ito ay ginawa ko talaga para sa inyo, para meron na kayong napapag-aralan na Arabic phrases habang kayo ay waiting na makaalis. Tara na kaibigan at atin ang aralin. Simple life, simple living, simply me. Welcome to our channel. Hello, hello, hello pong muli sa inyong lahat, mga kababayan, mga kaibigan. Saan man pong panig ng mundo kayo naroroon ngayon, magandang araw po sa inyong lahat at nawa po nasa maayos kayong kalagayan at nasa mabuting kalusugan. Okay po, kamusta na po ang mga bagay-bagay dyan sa ating paligid? Oh, welcome back po dito sa channel natin, TatzJan TV po. Oh, kaibigan, kung bago ka naman dito sa channel natin, you are welcome here. Naway samahan mo ko hanggang sa matapos itong ating video. And mag-subscribe ka na rin. Pindutin mo lang yung kulay red dyan sa gilid ng CP mo. At makakasubscribe ka na kahit hindi ka umaalis sa screen mo. And pindutin mo na rin itong bell button na ito para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Okay kabayan, kaibigan. Well, ngayon naman po mga kababayan, mga kaibigan. Ang isi-share ko naman po sa inyo ay mga Arabic phrases na lagi nyong maririnig sa mga Arab people kung kayo po ay nagnanais na magtrabaho o nagbabalak na magtrabaho sa Middle East, saan man pong parte ng Middle East, kung sa Dubai man yan, sa Qatar, sa Oman, maririnig nyo po ito sa nakapag-uusap ng mga Arabic speaking people. So, maganda pong aralin natin ito kung talaga po tayo ay nagbabalak magtrabaho sa Middle East, kung yan man po ay sa loob ng bahay o sa opisina o kung saan mang parte na pwede tayong magtrabaho. Okay po? So, simulan na po natin. Ang una ko pong sasabihin ay sa wikang Tagalog, sa wikang Ingles at sa wikang Arabic. Ang wikang Arabic po ay pa-plus po natin dito para mas madali po nating maintindihan. Okay po, so simulan na po natin. Okay po. Sa Tagalog. Saan ka galing? Saan ka galing? Sa English, where have you been? Where have you been? Sa Arabic, min enjai, min enjai. Sa Tagalog, wala kang pakialam, wala kang pakialam. Sa English, none of your business, none of your business. Sa Arabic, malakis dawa, malakis dawa. Sa Tagalog, anong nangyayari? Anong nangyayari? Sa English, what's happening? What's happening? Sa Arabic, ma'alati, ma'alati. Sa Tagalog, ayokong makipag-usap sa'yo, ayokong makipag-usap sa'yo. Sa English, I don't want to talk to you, I don't want to talk to you. Sa Arabic, mes ayes kalam maak, mes ayes kalam maak. Sa Tagalog, anong problema mo? Anong problema mo? Sa English, what's wrong with you? What's wrong with you? Sa Arabic, mabika, mabika. Sa Tagalog, umalis ka, iwanan mo ako, umalis ka, iwanan mo ako. Sa English, leave me alone, leave me alone. Sa Arabic, sibni fi hali, sibni fi hali. Sa Tagalog, anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa'yo? Sa English, what happened to you? What happened to you? Sa Arabic, mata hasala laka, mata hasala laka. Sa Tagalog, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Sa English, where are you going? Where are you going? Sa Arabic, wen tamsi? Wen tamsi? Sa Tagalog, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Sa English, what are you doing? What are you doing? Sa Arabic, shu amal. Shu amal. Sa Tagalog, hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan. Sa English, I don't understand. I don't understand. Sa Arabic, ana la afham. Ana la afham. Sa Tagalog, ano ang ibig sabihin nito? Ano ang ibig sabihin nito? Sa English, what does this mean? What does this mean? Sa Arabic, mata yani hada. Mata yani hada. Sa Tagalog, wala akong ideya. Wala akong ideya. Sa Arabic, I don't have an idea. Sa English, I don't have an idea. I don't have an idea. Sa Arabic, ma indi pikra. Ma indi pikra. Sa Tagalog, anong sabi mo? Anong sabi mo? Sa English, what do you say? What do you say? Sa Arabic, shitigul. Si tigul. Sa Tagalog, paano mo sinabi? Paano mo sinabi? Sa English, how did you say? How did you say? Sa Arabic, keep girl. Keep girl. Sa Tagalog, nagbibiro ka ba? Nagbibiro ka ba? Sa English, are you kidding? Are you kidding? Sa Arabic, inta pidarag. Inta pidarag. Sa Tagalog, hindi ko matiis. Hindi ko matiis. Sa English, I can't stand. I can't stand. Sa Arabic, la atamilu. La atamilu. Sa Tagalog, tama na. Tigil na. Tama na. Tigil na. Sa English, enough. Enough. Sa Arabic, kifaya. Kifaya. Sa Tagalog, hindi ka pani-paniwala. Hindi ka pani-paniwala. Sa English, impossible. Impossible. Sa Arabic, mustahil. Mustahil. Sa Tagalog, suko na, ayaw na. Suko na, ayaw na. Sa English, I'm fed up. I'm fed up. Sa Arabic, ana mitdiya. Ana mitdiya. Sa Tagalog, hindi bali na. Hindi bali na. Sa English, never mind. Never mind. Sa Arabic, maalis. Maalis. O, yan po yung mga ilan sa mga Arabic phrases na maririnig nyo sa mga Arabic speaking people kung kayo po ay nagbabalak na magtrabaho sa Middle East. Lagi-lagi nyo po yung maririnig sa mga Arabo na lagi nila yung sinasabi, mga bukang bibig nila o pala sila yung nag-uusap o basta lagi nyo po yung maririnig sa kanila dahil yan ay mga araw-araw nilang ginagamit sa kanilang mga pag-uusap. So kung kayo po talaga ay nagbabalak na magtrabaho sa Middle East, saan man po parte ng Middle East, aralin nyo po yung mga phrases na ganito, yung mga Arabic simple words, simple phrases na inyo pong magagamit sa pakikipag-usap sa kanila kahit po mga 10 minutes lang, 3 times a day, yan po ay magandang practice na po. At dahil pag yan po ay narinig nyo, ay po sana po yan magpapapap sa inyong mga isipan ang mga ibig sabihin yan. So, maiintindihan nyo na po paunti-unti ang kanilang mga pinag-uusapan at medyo pwede na rin kayong makijoin kahit paunti-unti sa kanilang mangunggusapan. Yan po, sila po ay natutuwa pagka nakikita nila na ang kanilang mga kakilala o kaibigan ay nag-e-effort na alamin ang kanilang mga salita. Ibig sabihin nun ay willing po kayo na malaman ang kanilang mga salita at mga kultura. So, hanggang dito na lamang po. Nawa po, huwag po kayong magsawang sumubaybay sa ating channel. Okay po? Mas marami pa pong Arabic phrases ang i-share ko sa inyo para po magamit nyo sa pagtatrabaho nyo sa Middle East. Dahil ito po ay mga natutunan ko rin po sa aking pagtatrabaho doon. Ako po disclaimer po, hindi po ako fluent at hindi rin po ako teacher. Ang mga isinishare ko po sa inyo, mga words and phrases, ay mga natutunan ko po na, kasi po ako pag may natututunan ako, inililista ko po para pagka muli kong narinig, ay alam ko na ang ibig sabihin. So, hanggang dito na lamang po. Nawa po'y patuloy na nakakatulong sa inyo yung mga videos na ina-upload ko. Simple Arabic words and phrases po. Okay po? Maraming salamat po. Huwag po sana kalimutang mag-subscribe. At pakishare din po sa mga kaibigan, kakilala o kamag-anak nyo na nagbabalak ding magtrabaho sa Middle East para po may mga baon-baon na silang mga Arabic words and phrases na kanilang magagamit sa pagtatrabaho doon. Okay po? Maraming salamat po. Maasalama, syukran, babu, salamat. Oh, don't forget to subscribe, like, share, and comment. Okay po? Babus! Masalamat!